Hello everyone, kumusta na naman po? Malapit na naman yung weekend, kaya happy-happy na naman tayo. Meron ngang kasabihan na all work and no play leads to burnout. Kung napapansin din ninyo sa title ng aking video, I choose to be happy-happy lang. Pero bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe kung bago pa lang kayo dito sa aking channel. Pakiclick niyo na rin yung notification bell kasama yung all para lagi kayong updated kung may bagong videos akong ina-upload dito. Bakit nga ba I choose to be happy-happy lang ang napili kong title? Naniniwala kasi ako na walang tao na gustong maging malungkot. Ang happiness kasi is a choice. Walang makapagpapasaya sa atin unless we choose to be happy. Although alam din natin na hindi sa lahat ng oras tayo ay masaya. Dahil sabi nga nila, walang bahaghari o rainbow kung walang konting ulan. Ang importante lang, mas marami yung saya kaysa sa lungkot. Naisip ko rin gawin ang video na ito dahil naalala ko si Cutie Mahal. Mahigit isang taon na rin na mayapa si Mahal. Pero sa palagay ko, imbes na yung mga magagandang alaala ang pinag-uusapan ng karamihan, parang ang nangyayari ay hindi na matapos-tapos ang kontrobersya, ang intriga, bangayan at patutsadahan, at iba pang hindi magagandang pangyayari. Kung gaano kamasayahing tao si Mahal nung nabubuhay pa siya, ay siya namang nakakalungkot at magulo ang kinasasangkutan ng pangalan niya nung mawala siya. Para sa akin, si Mahal ay isang stress reliever sa karamihan nung buhay pa siya. Na kapag napapanood siya, ay puro saya ang hatid niya sa mga viewers niya. Mas maganda nga sana na ito sana yung maiiwan ni Mahal sa atin. At hindi yung sa kung ano-anong mga issues na dadawit yung pangalan niya. Dahil kawawa naman yung tao, hindi niya na may pagtatanggol ang mga taong mahal niya at malapit sa kanya. Pero despite sa mga kaguluhang ito, I still choose to be happy for the sake of Mahal. Samahan niyo akong panoorin natin ang nakakatawang mukhasim challenge na ginawa nila ng kanyang katandem na si Migs Molino. Samahan niyo akong tumawa at sariwain natin ang mga masasayang alaala ni Mahal. What's up mga bunso? So today's video may bago na naman kaming video na gagawin ni Mahal at ang video na tayo tatawagin natin na... Achim Challenge! Ha? Achim Challenge! Achim! Oo! Achim! Achim the Challenge! Mukha! Yeah, mukha chim. Yeah. Mukha chim challenge. Wow. Yeah, mga buso, tama si Mahal, mukha chim challenge. Tawa talaga mukha chim challenge. Yeah, mga buso, kung ready ka na, kung ready ka na, kung ready na kayo, kung ready na ako, kung ready na lahat, game para tayo is, let's go! In 3, 2, 1! So, okay, simulan na natin. O, bato-bato topic tayo ulit. Tuwa-tuwa. Game. Bato-bato topic. Bato-bato topic. Halo, ikaw ang umpisa. Game. Okay, simulan muna, Mahal. In 3, 2, 1, go! Oy. Ito yan, hindi mo pinili yan. Maliit eh. Okay. Ito lang. O, walang maasim. Mukasim challenge. Oh. Busin. Bilis. 1, 2, 3. Lang. Ah! Sige! Sige! Muntikan ka na! Muntikan ka na! Alam ko reaction mo pag ikaw nangangasim. Oh, sige! Oh! Oh! Oh, sabayan na kita! Ang bihira maasim nga. Balik nga tayo at tikong ng mga... Ba? Pareha? Oo. Ba't nakareha ka na kaganyan ka? Ito naman. Tapos naman? Okay, reaction!
sim nga. Mga sim nga. Okay. Hindi na kitaan ng reaction. Meron naman tayong calamansi. Calamansi. Oh, sige, challenge. Pick up. 5 5 6. Ano maliit? Ano lang? Kaya lang, konti lang. Sabi ni Mahal. Konti lang daw. Ay, maganda yan. Lalo na ngayon, kailangan natin ng vitamin. Vitamin ano yan? Vitamin. Vitamin ano? Paano nga vitamin? Chi! Vitamin Chi. Tapos hindi mo lang buti, ayaw ko ganito. 1, 2, 3. Go! Paano ba? Sige, ito na lang, mas maliit. Dali, ako na magpipiga. Para ano? Reaction, sige! Challenge! Mukha sim challenge! 5, 6, 7. Go! Nalalabanan, ayaw talaga magka-uling. sige. Ayaw mo ha. Wala. Ano naman? Hindi mo maasim yun eh. Tikman natin kung hindi maasim. Patak lang. Mm-hmm. Kaya nang papatak mo. Papatak? Patakan mo na lang ako. Para ano na medyo, alam yung bakuna pa. Patak. Bakuna? Ano na yun? Drops yan. Huwag nga naman matahal. So, last two. Walang ano? Wala pa. Lakas mo ah. Hindi ko nakita yung reaction mo ah. Talagang challenge. Challenge. Challenge sa challenge. Okay. Meron naman tayo dito. Pilip ko lang ako. Meron naman tayo ngayon dito. Mangga! Mangga, mangga. Mangga, mangga, hinog ka na ba? Mangga, mangga, hinog ka na ba? Oo, hinog na ako. Oo, hinog ka na. Ay, sa palute. Okay. Ha? Nakabusamot ka! Nakikita kita! Hoy! Nahuli kita! Nahuli kita! Nahuli kita! Basta nahuli kita, hawan ha! Wow! Parang ano, nangyumi ako? Kaya nga, di ba kaya asiman ka? Kaya ka ba asim niya pa ano? Nga! Pikil na pikil mo pa kasi.
tapusin to eh. Grabe mo, nakakatim na eh. Hindi! Challenge nga eh. Di ba 2 points ka? O sige, mga kalahati lang. Kalahati. Pagbigyan. Oh, sige, reaksyon. Amangga lang pala. Totoo na mamasim? Oo, maasim na. Maasim talaga, no? Mm. Yung mga, ano na, yung mga pahinog na, no? Okay! Nakanda na kamay ko. Nakanda na ba? Oo! Oh! Ano? Isa na lang. O sige, mga dalawa na lang. Dalawang kagat. Ah, dalawang kagat. Pero malaki! Eh, napakaliit naman kasi ng ano mo, kagat mo. Kagat! Eh, pinipigilan mo. Okay, last! Ala, kaya mo kagat? Huh? Oo! Oh. Lakay mo! Ang dito! Sa akin meron ako. Ikaw na nakakasin mo eh! Hindi nga! Eh, challenge to eh! Hindi ko pala, ikaw na pala kasi na nakakasin naan ka! Hindi nga! Kaya ka! At itano ka! Ito, zero! Ah! Oo! Napakaliit naman kasi ng ano mo. Ay, parang lang naman. Okay. Maasim mo. Maasim man kaya. Oh. O, dali o. Oh. Kasi naman kagad ang katat. Kaya nga, ate. Kaya lang, ano mo. Ba? Manamdam mo. Bago maasim man. Ha ha ha!
Embarrassin nga naman eh. Oh, Lex. May last na kami. Last one. Last one. Last one? Oo. Last one. 3-0. Ay, hindi. Okay. Last one. Last one. Okay. Hindi ako makakainit. Ngayon ka lang? Oo, hindi ako makakainit. Bakit? Kailangan mo. Oh, challenge. Oo nga. Alam mo, kailangan natin magkaroon ng challenge para yung mga hindi mo nakakain, at least nakakain mo. Oh. Di ba masarap naman? Tulad ng kalamansi. Oh, ayaw mo ng kalamansi, gamot naman to. Oh. Oh, game. Handa ko na. Sabayan kita ha. O, tingnan mo reaction ko ha. Uy! Tingnan mo reaction ko ha. Aware ako na hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos ang issue. Kina Mahal, kay Mix Molino, Pamilya Tesorero, at Pamilya Molino. May kanya-kanyang batuhan ng mga issues. Not between Pamilya Tesorero and Pamilya Molino, kundi between sa mga supporters ng dating magka-tandem. Mga issues na masasabi ko kung meron man, ay dapat na itinuturing na sana na personal issues.
Kaso nga lang, dahil parehong celebrities sina Mahal at Mix Molino, may kanya-kanya silang mga supporters. Aside sa meron pa silang mga supporters sa kanilang tandem na mamigs, mukhang hindi yata nila naiiwasan na magkomento o kumampi o makipagsagutan sa tuwing may kumakalat na mga issue either kay Mix Molino or kay Mahal. Ako personally, hindi ako nakikialam sa mga ganito. Unang-una, hindi ko naman talaga kilala ng personal ang mga personalities na ito. Pangalawa, mahirap din makisali sa mga issues na para sa akin ay puro mga hearsays o karamihan ay mga hearsays o mga sabi-sabi lang. Pangatlo, naniniwala ako na ang pwedeng umayos lang sa anumang gulo ay yung mga sangkot lang at hindi yung opinyon ng ibang tao na may kinakampihan. Kaya para sa akin, kesa magkomento sila ng masasakit pero hindi naman sapat na masasabi nating legit yung mga kaalaman nila tungkol sa mga issues, mas pipiliin kong manahimik at makinig na lang sa mga sangkot. Minsan o kadalasan kasi, we are adding fuel to the fire. Ito yung tipong mas pinagsasabong pa natin yung mga sangkot kesa sa pinag-aayos natin sila. Lahat tayo sigurado ako meron din tayong mga own personal issues. At sigurado rin ako na ayaw din natin na pinakikialaman tayo ng mga taong hindi naman sangkot sa issue. Kahit pa sabihing sobrang masugid na tagahanga tayo ng isang tao o solid supporter tayo ng isang tao, dapat alam pa rin natin yung mga limitasyon natin. Kasi kahit nga sa mga issues ng mga kaibigan natin or even mga kamag-anak natin, kung hindi naman talaga hinihingi yung opinion natin, ay hindi tayo pwedeng makialam. Dito pa kaya sa mga iniidolo natin na hindi naman tayo kilala. Sa tulad ng mga issues na dinadawit sina Mahal, sina Mix Molino, sina Jetro, pamilyang Tesorero, pamilyang Molino, luging-lugi si Mahal dahil wala na siya sa mundong ito. Kahit ano pa ang ibabato sa kanya at sa pamilya niya, hindi niya na kayang ipagtanggol ang mga ito. Kawawa rin yung kaluluwa ni Mahal dahil kumbaga parang ayaw nilang patahimikin dahil buhay na buhay pa rin yung mga intriga na kung saan sangkot si Mahal. Sabi nga nila, pag may namatay, ang talagang nalulungkot dito ay yung mga naiwan ng namatay. At ang sasalo din sa lahat ng mga intriga at kontrobersya tungkol doon sa namatay ay ang mga taong malapit at mahal niya sa buhay. Ito sa palagay ko ang nangyayari ngayon sa pamilya ni Mahal. Pilitin man nilang manahimik, ay meron at meron pa rin mga issues na pilit na pinupukol sa kanila. At tingin ko rin dito, mahirap maayos ito kung puro sagutan at patunsadahan lang ang nangyayari. At alam din natin na ang isang tao ay may hangganan kung hanggang kailan niya lang kayang tanggapin ang mga batikos at pang-iinsulto sa pagkatao niya o sa pamilya niya. Siguro kung maiparating ito sa korte, baka mas mabibigyan ng solusyon. Dahil sa korte, ebidensya ang pinaglalabanan. Ebidensya ng nag-aakusa at ebidensya ng akusado. At ang korte din lamang ang pwedeng makapagbigay ng hatol kung sino ang tama o kung sino ang mali. At ang korte lang din ang makapagbibigay ng parusa kung sino ang nagkamali. Wala mang sakitang pisikal dito sa issue na kung saan ay nasasangkot pa rin si Mahal. Pero yung batuhan ng mga masasakit na salita ang nangyayari. Ako bilang isa sa mga nabigyan ng kasiyahan ng Mamig's tandem, I choose to be happy. Mas gusto kong alalahanin yung masasayang araw ng tandem nila kesa pag-ukulan ko ng oras ang mga issues nila na unang-una sa lahat ay wala akong karapatang makisali. Pwede sigurong magbigay ng opinyon, pero para sa akin, hindi na tama yung ibinababa mo ang isang tao at inaakusahan mo. Mas masaya ang buhay kung yung mga positive sides na lang ang iisipin natin. Mas uunahin ko siguro ang mga personal kong problema kesa makisali ako sa problema ng iba. And besides, wala na si Mahal, so sana patahimikin na natin siya. Kahit anong bintang at kung ano-ano pang mga pagkakamali ang lalabas tungkol sa mga nangyari, hindi na maibabalik nito ang buhay ni Mahal. Minsan o madalas kasi, naiisip natin na napakahirap mag-move on. Pero pag nangyari ito at ikaw ay nakapag-move on, marirealize mo that it was the best decision you ever made. Marami na tayong problemang personal. Marami pang problema ang mundo natin. Huwag na nating dagdagan. And hanggang dito na muna uli mga kaibigan. Maraming salamat ulit sa panonood. Dapat happy-happy lang. Ingat po kayo lagi. God bless and bye-bye!